Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay diringgin sa kanya, kaya't huwag mabahala. Hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay diringgin sa kanya, kaya't huwag mabahala. Hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay diringgin sa kanya, kaya't huwag mabahala. Hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. At di pababayaan ng Diyos.